Ampunin ko na lang yan. Okay lang yan. At least, Ito po yung libangan ko. buti mabait si kuya, na-rescue tayo. Nga. Ay. Dinaano ko na rin sila kanina, napagtanungan ko sila kanina nung nandun ako sa may highway. Natanungan ko sila. Tapos hindi ko alam sila pala yung nakatira dyan sa taas, yung sa may view deck. Sa view deck, oo. Pero napakaganda rito, hindi talaga ako pupunta rito kasi ang sabi sa akin maganda daw. Nung nakita ko, sobrang ganda talaga. Galing pa kayo saan mo, sir? Ha? Manila pa ako. Ha? Manila. Ako. Ito lang pinunta ko rito. Nag-isa lang po kayo? Nag-isa lang. Diyan lang kami sa bayan. Bayan ng Balik Aguilar lang kami lang dito ay. Aguilar lang kayo. Nagsabi na rin kami doon sa dalawang, siguro magkapatid yon. Ah. Mauna lang kayo at makisabi na lang doon sa barangay hall, sabi namin. Kung kailangan magkakaila. At saka picturean nyo, Teka lang. alam, sabi ko. Teka lang. Hindi ko nakaredy yung tali. Sandali lang. Sandali lang. Yan. Mahirap dito pag kailangan dito magtulungan talaga, mahirap pag ano eh. Kasi nakalampas na kami. Ako, dumiretso ako. Taga Davao din ito. Taga Davao din po kaya? Hindi, sa Leyte po ako. Leyte. Pareha lang po kami ng lingwahe. Bisaya. Eh, 2 taon lang pala siya dito sa Pangasinan. Eh, ito naman, yung lugar niya, balwarte niya rin dito sa may Westy, Alaminos. Ilocano. Trabaho po niya doon. Trabaho niya po. Sabi ko, ano ba yan kaibigan? Kapiesta niya lang doon sa barrio din nila. Barrio din nila, sa Alaminos. Opo, sa Pinagtataka ko sa kanya, ala siyang anak. Oo. Asawa niya nasa abroad. Nasa abroad ang asawa niya. Hindi, Sabi ko sa kanya, nag-e-enjoy kasi siya. ano ba yung hinahanap mo? Hanap buhay, hanap patay. Nakita mo ng matarik, sabi ko, tumuloy ka pa. Sabi ko sa kanya. Hindi, sa susunod, pag namasyal siya, iwan niya na lang yung sidecar. Yan, baklasin mo yung sidecar tapos punta ka rito. Pwede. Tapos paabitan natin ng paabitan muna ng disc brake. Kami mo ta, iharap natin. Oo, para madiretso na ano. Ay, bakit? Relay na? Natanggal? O hindi sadyang ganyan? Ganyan lang po yan. Ha? Nakam yan. Huwag na lang. Teka. Teka.